Welcome to Graphic Design Daily. Hi guys, yung video naman na gagawin natin ngayon ay kung paano gumawa ng commercial calendar. So nag-search ako dun sa search bar ng calendar, then ang size na pinili ko is 1920 by 1080 px. And then mag-a-add ng table sa elements ng po, then add table. Siyempre, tatlo lang yung table. Kapag mag-a-add tayo ng column, click lang po kayo ng isang box, yung tatlong dot, and then add column. So ilan ba yung column na kailangan? 7. So mag-a-add lang kayo. Kanina 3 kasi yan. So nag-add lang ako ng 4 para maging 7. Yung row, kailangan is 6 yung row natin. So nag-add lang din ako ng 2 row. So kapag nakompleto na yung 6 column and 7 column and 6 row, ang gagawin natin is malalagyan natin. Tapos liit na natin ito. Then, palitan natin ito ng color. Since red blue lang naman ang gagawin. This one is blue. Tapos, add text. Papalit nating font ay ano po meron itong Helvetica. Bagay na po para dito. Tapos dito natin siya. Isang natin sa box. And then, palitan natin yung kulay ng white. Gagawin natin calendar ay 2025. Tapos, duplicate lang po natin yung lahat. Tapos, palitan natin ng pangalan ng email. Bakit tayo nag-add ng tatlo? Kasi ilalagay natin dito ay 2025 month. Tsaka year.
Tapos adjust na lang natin ito guys. Tapos yung mga digits na number na. Para hindi na sila na-center sa loob ng box. Year's Day yata ang content. And then mag-add text tayo. Hindi natin siya add tayo ng box. Add tayo ng box. Natin yung box na ito, palitan natin siya na tapos ang gagawin natin, ilagay natin siya sa so kailangan na natin kaya niyo kailangan nyo sa buong number tapos mag-adjust na rin yung box. Madali gumawa ng commercial calendar. Kung meron gusto magpagawa sa inyo ng commercial calendar, ganyan po. At kung meron nang gusto magpagawa ng commercial calendar, sa
mag-message pa po kayo sa ating Facebook page. Wait lang. Lagyan natin ng border yung mga boxes. Yung box mismo yung pindutin mo. Yung nasa taas, di ba may blue, may tatlong line. Ayan. Gold, gold. Corner round din pa. Hindi. Yung may mga line. Ayan, ganyan. Ayan, so tapos na ang ating commercial calendar. Thank you guys for watching. See you tomorrow for another video tutorial. Bye! Subscribe, like, and share Graphic Design Daily.